EDSA! Tulugang pang EDSA! EDSA! Kung nandyan ka, tutok na! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Oh! 90.7 Love Radio. 90.7 Love Radio. 90.7 Love Radio. Yon! No. Metro and Mega Manila oras natin. We got 32 minutes after 7 o'clock. I hope you guys all having a great time. Ito pa rin po ang programang EDSA. Kasama nyo straight up until 9 o'clock in the evening. Kasama po si Tanghenyo, yours truly, at syempre si Duday. Eto na, hindi na natin patatagalin to. Mainit-init pa rin na usapin tungkol sa Olympics. Kaya Tang, pag-usapan na natin to. Natagpuan pong natutulog sa park ang gold medal winner matapos magreklamo tungkol sa masamang kondisyon sa Olympic Village. Oh no! Ang gold medalist na si Thomas Sicon ay nagpahayag ng hindi magandang experience tungkol po sa kanyang tinitirhan sa village. Kahit na nakakuha siya ng 2 medalya, tinawag niyang subpar ang kondisyon at pinili ng Italian swimmer na matulog na lang sa labas sa idalom sang kahoy. Kesa sa lugar na may kama nga, nagawa naman sa karton. Pambihira naman, oh. Diba? At napagpasyahan niya na magpahinga na lang sa lupa. Delikado lang doon, baka kainin ka ng lupa eh. Okay mga kabisyo, hindi na natin patatagalin to, Tang. Logican na natin to. Ay, wag po na patagalin yan, kalbo. Logican mo na yan. Logican na yan. Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Naging basic na po ang complaint na ito sa Paris Olympics. Kaya marami na rin po yung mga athletes ang umalis po sa Olympic Village at nag-check-in na lang sa mga hotels. Oh no! Dahil nga po, hindi sila makatulog ng maayos kasi mantakin mo, may laban ka, tapos hindi ka makatulog sa gabi kasi tutulugan mo karton. Ang bihira naman, oh. Tapos yung CR pa, ang complaint pa ng iba, sa isang CR, 5 to 10 persons ang gumagamit. Ang dahilan naman ng mga committee, dahil kaya cardboard ang kanilang ginamit at maliit lang para lang sa isang tao, para maiwasan daw mag-sex ang mga athlete. Oh no! Pambihira. Diba? Napaka-negatibo ng kaya nang iniisip nila at hindi lang yan, nabalot din po ng controversy ang Paris Olympics. Sa opening ceremony pa lang, matapos po ang mockery sa painting ni Leonardo da Vinci sa Last Supper. At marami pong na-offend na mga Kristiyano sa ginawa po ng mga drag queen na kung saan parang minak po nila yung Last Supper. Tapos meron pa yung bata na kasama doon. At meron pang lalaki na nakalabas po yung testicles niya. Ang bihira naman. Bakit hinahayaan yung mga ganito, di ba? Hindi talaga makagandahan. Well, ito kasi yung problema nating mga tao. Wala tayong pakialam sa sasabihin ng iba. Basta masaya tayo sa ginagawa natin. Parang yung kapitbahay nyo, di ba? Wala siyang pake na may pamilya yung kinakasama niya. Diba? Ang importante sa kanya, masaya siya. Oh, anong tawag dyan, Tang?
ang tawag dyan ay katangahan at its finest. Pambihira naman, no? Huwag ganon, namumuhay ka sa kasalanan. O sige ka, mamaya-maya konti, baka sunduin ka na. Sunduin ka ng ng may sungay. Pambihira naman, no? Oras na rin mga kabisyo sa mga pulan. We got exactly 36 minutes after 7 o'clock. I hope you guys all still having a great time. Now here's a song from Nazareth with Love Hurts. Right here on 90.7 Love Radio. Metro's #1. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!